sa Pamplona, Camarines Sur, I-JFS na lang! The best kayo! Isang naglalagablab na init na naman sa ating lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, at sisimula na naman ang araw na ito ng pagbibigay ng saya at sorpresa. Halina't pasukin natin ang good vibes at iwasan natin ang bad vibes. At ang JFS team ay dadako na naman sa Pamplona, Camarines Sur upang sorpresahin ang isang pinakabonggang nanay na tiyak at bibigyan natin ng swak at surit at packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo o iahandog natin sa ating maswerteng nanay maya-maya lamang. Syempre, dito sa likuran ko, meron tayo ditong bubble balloon na may happy 70th birthday nanay, we love you. Bench, t-shirt na ireregalo natin sa ating maswerteng nanay mamaya. Meron din tayong Rafa Bell's cake. At syempre ang ating letter na maya may babasahin ng inyong ambassadress. At ang pinakabongga naman nating money bouquet with fresh flowers worth 10,000 pesos. At syempre may patarpo din tayo dito. Happy 70th birthday nanay, at aaranahin din siya ng ating pinakagwapong surprise aranista na si Kuya Gab. So ano bang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Battles and Services. We don't just create what to captivate sunod-sunod na araw, pero ang JFS lang ang palakas. Halina't samahan nyo kaming sorpresahin si Nanay all the way to Pamplona, Camarines Sur. Top, Kasureko po. Ay, hello po. Good afternoon po. Ay, hello po. Ay, joke lang nanay, hindi po ako Kasureko. Ay, nanay, kayo po ba si Teresita Gonzaga? Okay po. Mami, may pinadeliver po kasi sa amin ditong mga abono po para sa halaman. Tapos po, ipapareceive lang po namin. Isa po ito, ma'am. Kailangan na po namin ng proof. Tapos po, meron na po kaming papabayaran na 5,000 po sa inyo. Kasi po, aray ko, kasi po kailangan po namin, delivery po yun plus shipping fee po dito, worth of 5,000 po. Pero po, may discount naman po kami. So, 4,000 na lang po yun. Sorry wala akong perang ganun. Ay, okay po. So, paano po yan? Kung hindi pwede, di wag na.
Hindi po ba? Saan ka pupunta, mami? Andito ako. Ano Charot ba? na kayo. Ayan. Ano po, ganito po. Ibababa po natin, kahit po i-down payment po muna natin ng 4,000 down to 2,000 para po maibaba po namin kasi pinadeliver lang to from, kanino nga to? Hong From Kong. anong lugar to? Anong lugar yung nagpa-deliver nito? From Hong Kong? Hindi po namin sure. Basta po naka-receive naman From po Ma'am yan sa Edith inyo. po. Ma'am Erica po yan. Edit. Edit. Yan, si Ma'am Edith po. Pero po, sabi sa inyo na lang daw po singilin yung bayad po namin. Siguro po regalo daw po para sa inyo. Hindi ko po alam kung ano, mahilig po ba kayo sa halaman? May sa may uma po kayo? Wala. Ano pong bakit po may abono kayo? Abono talaga. Opo. Bakit sa kuya yan na Sa inyo lang po pinangalan po ni Ma'am Edith. I can't believe! Wala naman akong uma, ba't ako padadala? Ay, in-English ako ni Mami, I can't believe. Parang just once, mapapa-just once ako dito. Sige po, Mami, papareceive po muna namin sa inyo yung mga abono. Tapos po, meron din po, nakita ko to parang ganito din yung style, may feeds din doon. Papareceive din po muna namin sa inyo. Meron din pong ganito doon. Hindi ko lang po kasi alam anong tawag dito Starter. Starter. So po, para sa baboy yan. may baboy po kayo. Kaya po, para sa inyo po talaga yun. Babayaran na lang po natin, maya-maya lang po, pakapareceive po namin sa inyo. Okay lang po. Paano kung wala akong perang 4,000? Paano po yan? Balikan na lang. Kasureko lang po. Babalikan na lang po namin. Babalikan po namin, if okay po sa inyo. Kausapin na lang si Ma'am Edit. Si Ma'am Edith na lang po kakausap. Sige. Pero po, 3 days, bukas po agad-agad namin to babalikan. Okay. Okay po. Sige po, Mami. Halik po kayo. Papareceive namin yung abono tsaka mga feeds. Kailangan lang namin ng proof. Kasi po siya po... Ay, parang alam mo na, Mami. Ano ba yan? Ano to? Ano po ba yan, Mami? Gift. Ano pong klaseng gift? Hindi ko lang alam. Sige po, dito kayo, Mami. Ay, dito na lang siguro si Mami para hindi mainit. Dito kayo, Mami. Nasaan yung cellphone ko? Bakit ba? Wala yung resibo ko. Yung cellphone natin dyan. Thank you po. Si Edith talaga maraming pa. Ay, ito pa, Mami. So, ito, Mami. Dito po yung mga abono, tapos po yung feeds para po sa inyo. Sabi niyo po, ano po bang ganap sa inyo ngayon? Bakit parang may nakita akong handaan? Maraming... birthday niyo po. Kasi bayad hanggang 4,000. Tapos mabayad 4,000. Ano naman yan? O, paano to, Mami? Anong usapan natin? Bukatos. Bukas na lang. Bukas na lang po. What if bukas na lang po babalikan namin para po sa inyo? Kasi hindi nakapagsalita si Mami. Ilang taon ka na po ba, Mami? 70. Wow, mukha lang po kayo 69. Isang taon din yun, Mami, di ba? Sige, Mami. Dito po dati nakikita yung mga sinisilip ni Mami. Hindi niyo po yan makikita. Abono lang po yan, tsaka feeds. Ayan, Mami, sige po. Buksan niyo na po ito, Mami, dito. Para po makita natin kung ano yung nakahandang abono para sa inyo. Dito, Mami. Dito, Mami. Okay? Sige po. Buksan niyo po. 1, 2, 3. Ay, maipit ako. Ayan, Mami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Harap ka dito, Mami. Harap ka dito, Mami. Mami. Uy, Mami. Harap ka dito, Mami. Hello po, Mami. Ma'am Teresita. Happy birthday po sa inyo. Kami po pala ang JFS Petals and Services. At ito pong regalo na to ay para sa inyo. So sabi nyo nga po kanina, ay parang alam nyo na ang regalo na to. So paano nyo naman po ito nalalaman mga gantong regalo? Kita ko na to. Isog po kayo, Mami. Sa TV. Napanood nyo po sa TV. Ano yan? Anong channel po yan, Mami? Anong channel ba yun? Nakalimutan mo. Anong channel po yan? Ayan, Mami. Sayang mga regalo na yan ay para po sa inyo. Meron po kayo dyang Raffles cake, may letter, at syempre may bubble balloon, at may regalo din po kami. At syempre, kayo po ang reyna ngayong araw. Miss Universe!
tanggapin niyo po itong sash namin na merong happy birthday para po sa inyo. At syempre, Mami, eto pa. Napakabongga naman talaga. Dahil meron po kayong fresh flower bouquet with money bouquet worth 10,000 pesos para po sa inyo. Ayan. Ayan. So, meron ka na po, Maming, 10,000 at may mga regalo. So, Mami, kumusta naman po ang feeling na nasurpresa ngayong araw? Saya sa lulugi. O, kumusta po? Kunin mo yung isa. Alam po gusto niyo sabihin kay Ma'am Edith. Edith, thank you very much. Oh, iyak na. Ayan, Mami, so hindi pa medyo, harap kayo dito sa akin, Mami. Ay, hindi pa po dyan nagtatapos dahil meron din po akong gustong basahin na mensahe para po sa inyo na pinabibigay din po ni Ma'am Edith na kahit po malayo siya, ay gusto niyang iparamdam sa iyo ang pagmamahal niya. Ito po yung message para sa iyo. Kumusta, Mami? Okay lang? Okay lang. Handa ka na po ba? Naiiyak si Mami. Ito na yung letter, Mami. Hi, Nay! Nasurpresa ka ba ng pa-deliver namin nila Ate Gina, Ate Tess, and Auntie Mel? Yes. Yes! Kasama sila dito sa pa-surprise na to. Anyways, gusto ko lang na maging a bit special itong 70th birthday mo. Happy birthday sa Wonder Woman, naming nanay na si Tessie. Wonder Woman, ka ng buhay namin kasi mula bata pa kami, madami ka ng pinagdaanang struggles, pero nakaya mo lahat yun. Kasama doon yung pagiging OFW mo ng more than 20 years. At higit sa lahat, yung pagiging cancer survivor mo. Thanks God, dahil ito ka pa din ngayon, kasama ka pa din namin, at wish ko, Nay, na palagi kang healthy. Ingatan mo yung kalusugan mo, Nay, para pag uwi namin ni Jing, magkakasama pa din tayo dyan. Matagal nang di ako nakaka-join sa birthday celebration mo, Nay, at parang more than a decade na din, Pero di bale, darating uli ang time na magkakasama-sama tayo dyan. Happiest birthday, Nanay ko. I love you palagi. May greetings din sa'yo dyan si Ate Gina, nasa ibaba. Miss you, Nay. Mwah. Ayan. At syempre po, meron din po kaming video message na gustong ipapanood sa'yo, na pinabibigay din po. Siguro ay makikilala nyo rin po dito sa video na ito. Ayan. Ito po ang video message. Hello, Nay. Happy birthday. Happy birthday din kay kay Leslie. O kay Tessie Lay, yung apo mo. Kamusta yung celebrant? Na-surprise ka ba, Nay, sa pa-deliver? Sensya ka na. Yan lang ang nakayanan namin nila Ate Gina, Auntie Mel, saka ni Ate Tess. May pasabog din naman sa'yo si Catherine. How I wish nandyan din kami sa birthday mo, kaya lang pandemic, kaya hindi kami nakauwi. Pero di bale, darating yung time na sama-sama na tayo dyan. Magse-celebrate. Lalo na, padami na ng padami yung apo mo, lumalaki yung family mo. Wish ko lang, Nay, na palagi kang in good health at bawasan ng stress. God bless. And sana humaba pa ang buhay mo. Love you, Nay. Happy birthday. Miss you. Ayan. So, yan po, Mami, yung video message para sa inyo. So, kumusta naman po ang isang
70 years old na sorpresa ngayong araw, Mami. Kumusta po? Masayang masaya talaga. Hindi ko inaasahan. Masaya po ba dahil may 10,000? Ayan, masaya po ba dahil may 10,000? 10,000 po yan, hindi po yan bawas. Ayan. Mami, ano pong gusto niyo sabihin kay Ma'am Edith at sa mga kasabwat na nagpasorpresa nito para sa inyo? Para sa inyong mga nagpadala sa akin ito, salamat. At sana more blessings pa para sa inyo. Ayan, Mami, mayroon po bang matanong ang ano pong cancer ang pinagdaanan niyo po dati? Cancer, breast cancer? Sa matres. Yeah, sa matras po. So, Mami, kailan naman, kamusta po yung naging journey niyo nung time na yon? Okay naman. So far, wala nang relapse. Wala 10 na. years na. God is good, di ba po? Ayan, palapakan naman natin si Nanay Teresita. A cancer survivor at naging OFW for 20 years. 23. 23 years, wow, napakabongga, Mami. Kaya, Mami, hindi pa dyan nagtatapos dahil deserve mo ang regalo na to. Aharanain ka din po ng aming surprise saranista na si Kuya Gab doon sa loob ng bahay nyo. So, Mami, happy ka ba ngayon? Sobrang happy. Ayan, palabakan ulit natin si Nanay Teresita. Ayan, mga ka-JFS, ang ating maswerteng nanay ngayong araw na si Nanay Teresita all the way here at Pamplona, Camarines Sur. Tara na't samahan niyo pa rin kami upang aranayin siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. Hello guys! So, andito na tayo sa loob ng bahay ng ating napakagandang celebrant na si Mami Teresita. Halina't samahan niyo pa rin kami upang handugan siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. So we gotta say goodbye for the summer. Darling, I promise you this, I'll send you all my love every day in a letter. Ano ganyan? Yay! Palakpakan natin si Nanay. Yes, it's gonna be a cold, lonely summer, but I feel the emptiness. I'll send you all my dreams every day in a letter. Yay! I see you in the sunlight. I hear your voice everywhere. I want to tenderly hold you, but darling, you won't be there. I don't wanna say goodbye for the summer, knowing the love we'll miss. Oh, let's make a pledge to meet in September and seal it with a kiss. Favorite ko yun, ma'am? Team sa namin yun. Oh. Ma'am, sige po na, gan po kayo. Gan po kayo sa tabi ni Mami. It's gonna be a cold summer, but I won't forget to miss. I'll send you all my love every day in a letter. Si tatay naman. Main durong ko tanyan lang. So we gotta take goodbye for the summer. Emptiness, I'll send you all my love every day in September. Seal with a kiss. Yay! Tay, love mo si nanay. Kiss mo lang. Kiss lang. Isang kiss! Ipapakita sa sarong ganda, ma. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw ng munti pong bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang iluhin, ang bantay ko'y tala, ang hanap ko'y bituin. Sa piling ni
nanay, ang langit ay buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ubi ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Palakpakan naman ngayon ang celebrant ko niya na hapon. Ayan. Pa rin tayo sa loob ng bahay at kasama pa rin natin ang napakaswerteng mag-asawa na celebrate natin na si Mami Teresita na kanyang pinakagwapong si Sir. Ano pong name niyo, Sir? Raimundo Teresita at Raimundo Munya na Aldao. So bago natin tapusin ang video na to, ay kailangan ipablow muna natin kay Mami Teresita ang kanyang golden candle with Rafael's cake. Pero bago yan, kakantahan muna natin siya ng happy birthday at nagkano 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mami Teresita, make a wish and blow your candles. Yay! Mami, officially 70 years old ka na pero Mami, walang basya ng edad sa taong, ano Mami? Sa taong? Walang nais. Sa taong gustong mabuhay ng masaya kasama ang buong pamilya. So, Mami, ano naman pong gusto niyo sabihin kay Mami Edith na nagpa-surpresa nito ngayong araw? Bigay ko muna dito. Ano pong gusto niyo sabihin kay Mami Edith? Maraming salamat, Edith, sa ginawa mong sorpresa sa akin. Gayon, pati na rin kila Mel, Edith, kay sino pa ba? Si Gina at si Tess. Salamat na marami sa inyo. Ayan, Mami, si Daddy naman andito. Pati rin si Catherine, kasama meron na pa po. yata. Ayan. So, Daddy, ano naman pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na Diyosawa? Diyosawa. Wala. Wish ko lang. Ay, 5K. Wish ko Ate na ba? sana tumagal pa ang buhay namin dalawa para makuha namin yung pension pagdating. Galing. 100,000 yun. 100,000 yung Daddy. Kailangan mabuhay kami hanggang doon sa panahon. Sige. I-wish natin yan. More birthdays to come, Daddy. Aabot po kayo ng 100,000. Aabot kayo sa 100,000. So, Daddy, isang matamis na halik naman para sa iyong pinakamamahal na asawa. Pinalikan ko na eh. Ay, so tayo na nakita eh. Wow! So, Mami, sino po nandito yung mga anak? Sino? Wala yata ako anak dito ngayon. Wala po. Apo lang, puro apo. Apo. Any representative po sa Apo? Sige, si ano na lang? Si Faye, Si Faye. Halika po dito, Ate Faye. Ayan. Ate Faye, ano pong gusto niyo sabihin sa inyong magandang lola na nagsiselebrate ng kanyang ika-70 years old today? Happy birthday, Dad. Thank you for everything. You're the best lola sa amin. And sana, more blessings to come. And sana, lagi ka pang biyayaan ng Diyos ng magandang kalusugan at buhay. I love you, Dad. Ayan. Kiss mo naman si Mami. Ayan. So, Mami, sino pa po gusto niyong pasalamatan? Lahat sila. Sino po yan? Sige po, isayin-sayin niyo na po yan. Lahat ng mga apo ko, especially yung ka-birthday ko ngayon, si Tessie. Si Josie May. Ayan. Ito po yung pa-birthday niya. Halika dito, baby girl. La, ako nag-design. Ka-birthday niya. Ano saan gusto mo sabihin kay Lola since ka-birthday mo si Lola? Happy birthday, love. Ayan. Consuelo! So, Mami, sobrang saya mo ba ngayong araw?
Ayan. Masaya din po kami JFS Battles and Services na nasurpresa ka namin at more birthdays to come and God bless you po. At sabi nga ni Daddy, sana umabot kayo sa pension na 100,000 sa edad na yon. At i-wish po natin yon. More candles to blow and more happiness po. Happy birthday ulit, Mommy. Again, we are the JFS Battles and Services. We don't just create but to captivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts na i-flash aming screen. Thank you so much to our surprise artista na si Kuya Gat, to all the staffs of JFS, and to all the people here na nagmamahal kay Mommy Teresita. Isang happy birthday, Mommy Teresita!